Mabuhay! Isang masaya at makulay na pagbati po sa ating mga kababayan dito sa New York City at saan mang parte ng mundo. Kasalukuyan pong ginaganap ngayon dito sa Madison Avenue, New York City ang Philippine Independence Day. Ito ang pinakamalaking pagtitipon ng mga Pilipino dito sa New York at buong Northeast America. At hindi nga lang po mga taga New York ang dumalo rito, kundi marami din po tayong mga kababayan na nagmula pa po ng Canada at iba pang lugar ng North America upang masaksihan lamang po ang ika-100 at 17 pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Kaya naman po sa programang ito, ihahatid namin sa inyo ang damdamin ng ating mga kababayan ukol sa Independence Day at ang dasal at hangarin para sa bayan ng Pilipinas. I am Pinoy Proud Ako! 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 Dapat na walang kabutay Panahon na ang nagpatunay Di matitinag, matitibay Kayong manggi ang aking tunay I am Pinoy Proud Ako! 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 Kahit saan, kahit kailan Pinoy ako, isisitaw ko sa buong mundo Sa buong mundo Proud ako, I am Pinoy Proud ako, proud ako Kilalanin po natin ang isang sikat na Filipino-American sa New York na kasama po sa reality TV show na Little Women, New York. At syempre, pag-uusapan din natin ang dalawang Filipino tattoo artists at alamin natin ang kanilang pananaw sa popular form na ito. At dahil malapit na rin ang summer, ating silipin ang mga kinahiligang sports ng maraming Filipino-Americans. Excited ba kayong makilala ang pinakabagong Filipino YouTube sensation ngayon? Mula sa Pilipinas, dumayo siya ng China at ngayon ay nasa New York na. Proud ako, I am Pinoy Inspiring, Proud ako, I am Pinoy extraordinary, Proud ako, I am Pinoy your story. Ito po ang nag-iisang programa na tumatalakay sa buhay, pangarap at tagumpay ng ating mga kababayan dito sa Amerika. Ako po si Ethel Cantar Constantino. At ako naman po si Howie Clavite. Saan ka man makarating, ipagmalaki, I am Pinoy, proud ako! As a nation, we stand up very proud of the accomplishments of our people. People like yourself, for example. So congratulations and all the best. I think the Filipinos are enjoying their freedom. I think democracy is one of the values that we share with the United States. And I think this is something that we cherish. And I'm proud to be Filipino. I am Pinoy, proud ako! Small but terrible, ganito kung ilarawan ng isang super cute and talented Filipino-American na nagbigay ng buhay sa isang reality TV show dito sa New York City. Today, let's get to know the little giant in the Big Apple, Jason Perez. He comes in small package, but he certainly brings big surprises. Wild Wild West, Jim West, Desperado, Rough Rider, no you don't. Siya ang 27 taong gulang na si Jason Perez, isang Filipino-American na ipinanganak na may achondroplasia. According to medical studies, achondroplasia is the most common form of dwarfism that occurs in about 1 out of 26,000 to 40,000 babies. Ang pagkakaroon ng hydrocephalus o tubig sa ulo ay isa lamang sa mga epekto nito. Isang shunt o tubo ang hanggang ngayon ay nasa katawan ni Jason to drain the cerebrospinal fluid to another part of the body.
Ngunit sa kabila ng kondisyong ito, di mo makikitaan ng kahit anong lungkot o awa sa sarili si Jason. He's smart, happy, and a very talented person. Jason has always been very happy. You know how small he is. Very, very, siya, yung always nagsasayaw. Always kinukuha yung microphone, nagkakanta-kanta. Sasayaw siya, maliit lang, ganyan ang kaliit. Makikita mo siya, always kumakanta, always masaya. Ipinanganak sa Brooklyn at lumaki sa Queens, New York si Jason. Middle child ng mag-asawang Feli, isang registered nurse, at Romy, isang veterinarian. As he was growing up, I always put him in front of a television. And I said, when I see a little person there, I said, you always have to look at this. You will be like that all the time. And there's two things that would happen to you. There will be ridicule from a lot of people, but there will also be love on the other side of it. So focus on the love. Tulad ng kanyang mga magulang, ang kanyang mga kapatid na sina Jonathan at James, todo rin ang suporta sa kanya, kaya naman lumaking masayahin, puno ng pagmamahal at may tiwala sa sarili si Jason. Luckily, both of my siblings are of average height, and they've always treated me no different than anyone else. They've always treated me with respect, with love, and that's all I could ask for. Simula bata, kinahiligan na ni Jason ang kumanta, sumayaw at umarte. Performer sa lahat ng okasyon ng pamilya Perez. At upang mahasa pa sa kinagigiliwang gawin, pinag-aaralan ng iba't ibang klase ng sayaw at nag-enroll pa sa mga acting workshops. Nakapag-perform na rin siya sa Radio City Music Hall, isang kilalang entertainment venue sa New York City kung saan doon rin gumagawa ng concert ang mga sikat na singers tulad nila Tony Bennett at Lady Gaga. Itong 2015 naman, nabigyan ng malaking break sa television si Jason, nakasama sa cast ng reality TV show na The Little Women, New York. I actually am friends with Tara, who's part of Little Women LA, and she asked me to be a part of it. I was kind of concerned because it was Little Women New York, but my chemistry with the other girls, it just worked. And I realized why, after the 10 episodes we did, why I was picked, and I'm grateful to have been a part of it. A couple of weeks ago, I finally worked up the nerve to tell my parents that I'm moving out. Sa show na to, hindi lamang ipinakita ni Jason ang kanyang pagkatao at kung ano ang kanyang kayang gawin. Sa parte kung saan nagpaalam si Jason sa kanyang mga magulang na bumukod na, makikita na buhay ang kultura ng Pilipino sa pamilya ni Jason kahit pa man matagal na sila sa Amerika. I believe it's respect, it's hard work, it's their values and the principles that the Filipino culture comes along with. And I'm very proud to say I'm Filipino. I'm very proud to be part of this show. Lumabas rin sa show ang iba't ibang pagkaing Pinoy na niluto pa ng inang si Feli at pinagsaluhan ng cast at crew. I love everything from pancit to lumpia to adobo, and luckily my mom can make it really well, so I enjoy that and I learn a little bit here and there, so yeah. Hindi lamang mahilig sa Filipino food si Jason, magaling rin siyang magluto at nakapag-aral pa sa isang culinary school at nagtapos ng restaurant management courses. Sa ilang sikat na restaurant dito sa New York City tulad ng Mercer Kitchen at Simply Fondue, nakapagtrabaho rin si Jason. Sa darating na pasukan, ipagpapatuloy ni Jason ang kursong Political Science and History sa Queens College, New York. Pangarap kasi niyang makapagtrabaho sa federal government. At sa pagiging aktor, Oh, I would love to be on a comedy series and representing Asians, specifically Filipinos, and then show them the comedy side of it, but show them our family side, and then make them see like, yeah, we have our strict traditions, but we're also funny, and if you follow our lives, you'll see why. And I think you'll have high ratings. So if ABC or anyone wants to buy that, I'm just saying. si Jason Perez, isang patunay na wala sa laki o liit ng katawan na susukat ang kakayahan ng isang individual. Nagsisimula ito sa puso, sa isipan at sa hangarin na makapagbigay ng kasiyahan, maibahagi ang angking talento at may pagmalaki ang sarili bilang isang tao, bilang isang tunay na Pilipino. You know, we are now the second largest Asian
ethnic group in the United States. We're becoming more visible, but we have to translate, our numbers into power. We have to register, we have to vote, so that we will matter in mainstream U.S. society. Yun ang mensahe ko sa kanila so that they could continue promoting democracy also in the Philippines. My name is Samantha. I am Pinoy Proud Ako. Isang tattoo center dito sa Queens, New York ang dinarayo hindi lamang ng mga Pilipino kundi maging ng iba't ibang lahi dahil sa galing ng disenyo at professionalism ng mga artists dito. At amin pong napag-alaman na hindi lamang sila mga ordinary tattoo artists, sila rin po ay mga magigiting na sundalo ng Amerika. Tattoo here, tattoo there, tattoo everywhere. Ito ang isa sa mga pinakapopular na art form dito sa New York at maging sa ibang bahagi ng Amerika. According to a Pew survey conducted in 2013, 45 million Americans now have at least one tattoo. Kasama na rito ang mga sikat na Hollywood stars, athletes at maging ang maraming professionals. Ang dating ancient art ay ginagawa na rin ng ilang Filipino dito sa New York bilang isang form of expressionism, kadalasan konektado sa nararamdaman o sa pagkatao ng isang nagpapatattoo ang inilalarawan nito. Sa Queens, New York, kilala ang nag-iisang Filipino-owned na tattoo center na NY Roachwear na pagmamayari ng dalawang Filipino artists. Sina Joel Costelo at Joe Simpelo, dati nang magkaibigan sa San Carlos University sa Cebu City. Kapwa mahilig sa arts. Si Joel isang architecture student at graduate naman sa Fine Arts major in advertising si Joe. Si Joel natutong mag-tattoo sa edad na 18 habang mas bata pa nang mag-tattoo sa sarili si Joe sa edad na 14. I started when I was 14. Started with a pick and needle. It's when you prick your skin. That's the basic form of tattooing. I practiced it myself, and then eventually practiced on friends, and then friends told friends, and then it started from there. Sa kabila ng pagiging mahilig sa tattoo, ginawang prioridad ni Joe ang pag-aaral at ang pagiging varsity player sa USC sa larong soccer. Samantala, nag-migrate naman ng Amerika si Joel at nagbukas ng sariling business at t-shirt designing and printing. Noong 2010, muling nagkita ang magkaibigan at itinuloy na nga ang pagiging mga ink slingers ng New York. My line of work, my lifestyle, and my everyday thing. So it's always been an in and out thing. I wake up, I do art, I sleep, I dream. So it's been an in and out thing for me. So it comes out easier for me whenever I do something creative. As long as they love the design and had meaning to their lives, or then yeah, we'll do pretty much like all kind of styles and all the the type of design that. Lingid sa kalaman ng marami, hindi lamang sila mga ordinaryong tattoo artists. Kapwa ay mga sundalo rin ng Amerika. Si Joel, 4 na taong nasa active duty bilang US Army at na-assign pa sa Afghanistan. Doon, ibinahagi rin niya ang kanyang hilig sa mga kasamahang sundalo at binigyan pa niya ito ng mga libreng tattoo. In memory of them, so that's why most of my guys they had the tattoo or even the portrait symbolizes yung pagsasamahan tsaka at the same time yung in memory of that or that soldier. Sa darating na Disyembre, magtatapos ng kursong Criminal Justice si Joel at plano naman ito na kunin agad ang kanyang master's degree. Reserved Army naman si Joe at nagtatrabaho sa araw bilang toy designer sa isang malaking toy company sa Long Island, New York. Sa napaka-busy na schedule sa araw, sa gabi at weekends ginagawa ng dalawa ang ink sessions. Tiniyak naman nila na worth keeping for life ang mga tattoos na kanilang ginagawa. The point is, you're putting art on someone's skin, which they're gonna carry for the rest of their lives, and we might as well do it right. And that's our responsibility here.
Magaling din gumawa ng cover-up tattoo sina Joe at Joel. Ito ang ngayon alternatibo ng mga taong di masaya sa mga nauna nilang tattoos. You go to us, we'll give you a good deal, and we'll make your bad tattoo become a tattoo that's worth keeping. So we don't need to compete. We just need to show people that there's other ways to improve their tattoos rather than just burning it or doing laser thing or anything. So Sa ngayon, hindi lang ang mga lalaki ang kanilang mga kliyente. Mayroon na rin mga babae at ilang teenagers na sinasamahan pa ng kanilang mga magulang. At bagaman hindi pa rin tanggap ng maraming Filipino families ang ganitong uri ng art, masaya naman ang mga Pinoy artists na ito sa pagtanggap ng ibang lahi sa kanila. when you are in New York, you have to be in a culture where you're not judgmental towards what type of art people may carry in their bodies or in their fashion styles. It's the thought that everyone has their own way of expressing themselves, whether it be on an extreme level or the simplest forms. Ang na-miss ko sa Pilipinas yung street food. Actually, yung mga isaw, balon-balunan, yung mga street food, fishball, squid ball, and also this kasaba cake. Ito ang famous karaoke ng Pilipinas. Isang grupo ng mga Pilipino dito sa New York at New Jersey ang nahihilig sa paglalaro ng badminton. Hindi lamang ito isang paraan ng pag-ihersisyo, kundi bonding moment na rin ng ating mga kababayan. Summer na naman! Siyempre pa, marami ang nais makabawi mula sa mahabang panahon ng taglamig. Lumabas na ng tahanan at simulan ang pagiging fit and healthy sa pamamagitan ng paglaro ng badminton. Ang larong badminton ay nagsimula mahigit 2,000 taon na ang nakalipas. Unang sumikat sa Europa, dati itong tinatawag na battledore at shuttlecock at naging paboritong upper-class pastime. Taong 1920, lumaganap sa Asia ang badminton at nakilala na rin sa Pilipinas at noong 1950s, naging professional sport ito sa ating bansa. Sa ngayon, libo-libong Pilipino ang naglalaro ng badminton at syempre pa, hindi pa huli ang ating mga kababayan dito sa New York. Si Zebedee Dimaporo, isang community worker ng Kalusugan Coalition, ang isa sa mga namuno upang maitatag ang kauna-unahang Filipino Badminton Club of New York. Para makapromote kami ng active living is to provide more venues for people to engage into sports. So isa sa naisipan namin, since closer sa atin yung badminton, is to form a badminton. Because at least with badminton, you know, people can bring their families. So it's not just focused to like men, women, kids, lahat pwede maglaro. Sa pagod at hirap sa paghahanap buhay, pangunahing hangarin ng grupo ang makapag-ehersisyo while having a good time. Marami yung dito sa atin, di ba, yung wala kang mapaglalabasan ng stress mo. So this is one way of like, you know, having fun, same time doing your exercise. Dahil madaling matutunan ang badminton at magaling na pampapawis, padami ng padami ang nahihilig dito. Mapa-estudyante, businessmen, working individuals, bata o matanda, nagiging hobby na ang larong ito. At ang Philippine Badminton Club of New York, hindi lamang para sa mga Pilipino. So ang nangyari, parang ang lumalabas kaya Filipino Badminton Club kasi tayo yung nag-host. Tapos nakikita ng ibang races na maganda yung samahan. So nai-encourage sila. Halimbawa, itong tournament na to, supposedly all Filipino to eh. Pero we can't stop people from, you know, joining us. Kasi nung makita nila yung flag, you cannot say na, oy, ito all Filipino lang dahil sa ganito, ganyan. So we have to take them. Kaya change namin, all members. So sa members naman, meron kami mga 5 to 10% na non-Filipinos. We've had 3. This is our third tournament, major tournament, and it's been successful so far. The first tournament we had was 80 players, like from the tri-state area. Non-Filipinos were there, at least about 30% were non-Filipinos. At first, I know it was just a few people, like sila Kuya Zeb, and then just friends and families. And then it just started, they just kept playing and playing. Hanggang sa lumaki na lang siya, and then we started hosting tournaments.
Unofficially, like in the Facebook page, we have like about almost 400 members. Dahil sikat na sikat ang badminton, paborito rin ito ng mga sikat. Isa sa mahilig mag-badminton ay ang actress si Beth Tamayo na regular member na rin ng grupong ito. Badminton is it's a hit. I started playing badminton in Manila in 2000. So when I moved here in 2009, yun yung worry ko na parang wala na akong sport, wala akong magawa. I can just go to the gym or run. Pero yung passion ko talaga in playing badminton, talaga walang court dito. Until I googled it, there's one. Sabi ko, okay. And then I've met one Filipino and then another Filipino. It's good to know that there's an organization like this, and it's good to know na meron ng mga courts, all over Manhattan. Not just in Manhattan, there's one in Brooklyn, there's one here. So, mas maganda, minsan nga may mga taga New Jersey pang dumadayo dito eh. So that's a good thing, it's a good sign, na kahit na far Long Island, kahit na galing pang New Jersey, they come here just to play. It's camaraderie also. Sarap kaya makipaglaro sa mga Pinoy. Habang nag-i-enjoy, maraming benefits ang nakukuha sa paglalaro ng badminton. Ayon sa mga eksperto, ang paglalaro ng badminton ay nakakapagpababa ng bad cholesterol, nakakapag-normalize ng heartbeat at nakakapagpababa na rin ng blood pressure. Tunay nga na maganda at positibo ang naidudulot ng larong ito, hindi lamang para sa kalusugan, kundi para na rin sa isang magandang samahan. We're mentoring, we're coaching, we're trying to teach people how to have active living, alternative healthy living, so some sort of like that. Kaya sa ating mga kababayan na naisimulan ang pag-iihersisyo, ang Filipino Badminton Club of New York ay handang tumulong sa pamamagitan ng kanilang training program in partnership with College Point Badminton Club. Dito kami sa College Point Badminton Club. Ang club po ay they have training programs for kids and adults. You can look us up on Facebook, Filipino Badminton Club of New York. You can just add us, Meron po mga trainers na mga Filipino. Ayan po, Filipino Badminton Club of New York. I'm pretty sure they have a Facebook page. Meron po, you can Google them. Sali po kayo. The more the merrier. Proud ako! Sa panahon ngayon, madali na lamang po ang magpakilala at maging sikat sa pamagitan ng internet at ilang social media platforms tulad ng YouTube at Facebook. Ngunit hindi po lahat ay nagtagumpay at napawaw ang ating mga online viewers. Sa araw na ito, ating kilalanin ang singer at solo performer na si Bryan Magsayo at ang kanyang mga pagsisikap upang magtagumpay sa likod ng pagiging isang YouTube sensation. Siya si Bryan Magsayo, ang pinakabagong Filipino YouTube sensation. May kabuang 14 na million views ang kanyang mga video mula noong 2013. Kamakailan lamang dumating ng New York si Bryan matapos maimbitahan na mag-audition sa isang kilalang banda sa Amerika na naghanap ng panibagong lead singer. Ngunit sino nga ba ang sinasabing susunod na Arnel Pineda? Not a role I usually play. Don't speak to Tubong Valencia, Bukidnon si Bryan, panganay sa 7 mga anak na mag-asawang Rex at Evelina Magsayo. Sa murang edad na 7, nagsimulang kumanta si Bryan sa simbahan. Pagdating ng 12 taong gulang, sumapak na siya sa mga singing contest sa Mindanao. 17 taong gulang naman nang mapasama sa banda at nagsimula ng kumita. Kasabay ng pagkanta, nag-aral din si Bryan ng kursong Political Science at Education, ngunit dahil sa hirap ng buhay, napilitan siyang tumigil. Dito na sinubukan ni Bryan ang maging sundalo, napasabak sa ilang operasyon sa Mindanao, ngunit di nagtagal ay tumigil rin siya. Hinanap ang kinahiligang gawin, ang kumanta at magbigay kasiyahan sa mga tao.
Taong 2000, sinubukan ni Bryan ang magtrabaho sa ibang bansa para kumita ng mas malaki para sa kanyang pamilya. Through music, nabubuhay ko yung family ko as Sa bansang China, nagsimula siyang muli. Nagsikap na magustuhan ng mga tao roon, lalo pat international o iba't ibang lahi ang nanonood sa kanya. Araw-araw ang ginawang ensayo hanggang sa tuluyan na siyang tinanggap ng mga tao roon. Mapa-rock music, reggae, love songs at iba pang uri ng musika, binigyang buhay ito ni Bryan. nung sa Pilipinas pa ako, iba kasi yung music natin eh. Kung anong usog dyan sa Pilipinas, yun lang. Nung pagdating ko sa China, marami kaming mga audiences, mga Americans, Europeans. So naging wide yung ano ko. Kasi magre-request sila ng music na, oh, marunong ka ba ng mga ganitong ano. So nag-research din ako. I'll never know what brought me here, as if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer, my course was planned, and destiny guides us all. Sa tulong ng YouTube at iba pang uri ng social media, mas lalo pang kinilala ang talento ni Bryan. May mga pagkakataon na rin na may nakakakilala sa kanya at nagpapapicture pa. Dati, nung palakad-lakad na ako, naka-short pan lang ako, parang simple lang ngayon. Hindi na kailangan ka na magbihis kasi iba ng pagdating mo doon, may mga kilala, tapos ikaw ba si ganun. Sa ilang pagkakataon, ibinahagi rin ni Bryan ang kanyang oras at talento upang makatulong sa ibang tao. At makalipas nga ng 14 na taon na pagtatrabaho bilang singer sa China, narito na nga sa Amerika si Bryan. Nakahandang patunayan na hindi lamang siya isang YouTube sensation, isa rin siyang Pinoy international performer. Mensahe ko kay Bryan, just be himself. Kasi ngayon nakikita ko kahit nag-shine na siya, kahit sikat na siya, he's still very down to earth. So continue being a very humble person. And pagpatuloy niya yung pag-inspire, lalo na sa mga Filipino. Bryan, this is for you. I'll do everything para sa sa'yo ito. I miss you very much. Mahal na mahal kita. Anong mensahe mo sa kanila? Anong gusto mo iparating? Anong ugali or character na meron ka na gusto mong malaman nila na dapat ganito rin ang gagawin? Work hard, be yourself. Who knows, kung may talent ka, tsaka yung be yourself lang. Tapos, sa akin, hindi ko nga expect na may makakita sa video ko. Tapos, ganun. At yan po ang kabuuan ng ating special episode sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana ay nagbigay sa inyo ng inspirasyon at aral ang kwento ng ating mga kababayan dito sa New York City. At syempre maraming salamat din po sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa ating programa sa pamamagitan ng ating mga social media accounts, lalo na sa Facebook, Twitter, YouTube at Instagram. Hanggang sa muli, ako po si Ethel Cantor Constantino. At ako naman po si Howie Clavite. Saan ka man makarating, gumawa ng tama at ipagmalaki. I am Pinoy, proud ako!